Video na na. Katong gihatag din mo nga lala mo sa to yung to Yung penero? ang ito bang nasbukira sa imo ba personal ko mo Pwede sige di ko kapilas. pagkita dyan to kung galing kamay na lang ayun na to ibani tikan ka Ni August siya itong nga. Gawas ko ugat ko. Kasi juga kasi dia berupit. Oh, unsi. Tapi siya kali ano? Siapa mo na pagkumapo joker? Lutay lang ako lang Di ba tapos na brand yung buwan na yurik? ha? Mukumo na, musukmag na naasan. Basta sa ba, huwag lang sa hindi na nabitik. Ate na. Ano wala ko yung palyam na. Bitik. Ana. Bitik. Unangan, kaduhangan. Halagin siya, halagin. Kung ikaw na ibawa na. Roman, jaga to. May nakuha. Mingon ka ko sa pro. Ipuruan ang pangalan at tuluyahon. Roman, bubong. Dikit sa mubad-bad, hindi niya iuli. Ano ito? Mga itong tinsong. Nabuntag, magpaduntag ako pababiri. Nabuntag. Kita sa mukha ay Straight. Kahit hindi ka mahit, hindi kang pakuan sa iyo. Nandut paminaw mo matapos. Maigo ang siya. siya po sa Ikaw na siya. Kanina, ilagay. Daplin. Pag-ipulit ikaw na. Ako bitan, awang buwan. Ako na siya. ay hindi man ang hikapon sa tingkad.
Ito din ang buong na karamihan na kuan ba. Sa hapon ako din na. Look up ka din. Hindi ko kita buong kaya. At dito, ilinit. Ilinit. Wala ko. Matigib mo. Wala na dito. Hindi ka tulas karapa. Tangigaman. Katong ko kay spray. Gini. Katong diha yatan. Oh, di katong gini. Katong unang hakat mo. Oo. Magkakata mo siya. Hindi. Hindi o. Ilinit ha. Ano ko high blood. Pero high blood, o nagdahon sa talisay. High blood ba na siya? Dahon talisay. Ako din ko high blood. Dili, ang kanang dahon talisay, ang magtango na na, waiter, cancer, sinisay. Dahon talisay. Itong bye-bye. Wala ka ba niya? Nakarga na video sa kanya. Ayaw ko na sound siya. Iga, tigwiniktan. Pang. Anak ko no, anak. Kundi yung tagalit to. Excuse me, kusog din ko to. Pang. Darna! Darna, senior! Kailangan doon. Kapuan ka, tumilinit ha. Mana ni? Ikuan na. Tumilinit ba? Tumilinit ha. Ina ma.